What's up mga katukmol? So, Joe TV nga pala. Kung bago ka sa aking video, huwag mo kalimutan mag-subscribe and like this video. So, tuturuan ko nga kayo kung paano tanggalin ang watermark ng KineMaster nyo. So, yo, what's up? Paano masabi? Pwede na! Ito lang ba? Yan? Yeah, boy! Ano din nga mga kabrad? Nga po natin tong link na to. So, mapupunta nga tayo sa media file. So, download po natin ang KineMaster. Tapos po niyan, pindutin nyo po ang link. Kasi, download nyo po yan. Download. So, yan na po. Nagda-download na po yan. Maghintay na lang kayo hanggang matapos. Tingnan nyo lang po yung tatlong dot sa taas. Open Samsung Internet. O browser po, Chrome. Okay, nagbibilang po. Hintayin lang po natin. So, yan na po. Mga kabrad. So, pindutin nyo na po ang download. Yan, blue po. Yan, download po. So, punta nga po tayo sa download. Yan po, nakikita nyo po na patapos na po yung isa. Repost natin to isa. So, pindutin po natin ang files. Allowed. So, pindutin na po ang KineMaster Pro. Tapos, extract nyo po. Pindutin nyo po. Extract here. Lagay nyo po ang password na John TV 2021 pala. 2021. Okay, pagkatapos po niyan, install nyo na. Tapos na po. Tingnan nga natin kung gumana po. Yung app na po to ay wala pong watermark at libre po lahat ng ng asset. May buksan po natin ngayon para ma-check natin kung pro ba talaga. Pindutin po natin itong premium user. At po, makikita nyo po na premium user ako kahit wala pa akong pinipindot. Yan po, kompleto po yan.
It's a go! Yahoo!